Tinaip niya ang password upang mabuksan ng cellphone ni Luis at na-open naman niya ito. Nagbuklat siya ng messenger. Nag-scroll si Kimberly. Wala namang mensahe na galing sa babae. Pero paano kung nabura na nito? Kinuha niyang isa pang cellphone Pinindot niya upang mabuksan. Lobat yata't ayaw ma-open. Muntik niya maihagis ang hawak na cellphone na makita si Ronald na nakasilip sa bintana ng sasakyan na may dalang flashlight at nakatutok sa kanya. Miss Kimberly, may hinahanap po ba kayo? Baka po kailangan niya ng tulong. Mabilis niyang ibinalik sa compartment ang mga cellphone at lumabas na ng sasakyan. Ah, wala naman. Sige at aakit na ako. Sana naman hindi siya isumbong nito kay Luis. Bumalik siya sa kwarto. Nangihina siya at balisa. Hindi siya nakatulog ng maayos. Hindi matanggap ng puso niya na nagtataksil ang asawa. Lumabas ang masaganang luha mula sa kanyang mga mata. Kailangan niyang libangin ang sarili. Matagal na siyang may planong magtayo ng coffee shop. Dati siyang namasukan bilang waitress sa isang kilalang coffee shop at nag-e-enjoy siya sa ginagawa. Kakausapin niya si Luis tungkol dito Totala, hindi naman siya kailangan nito sa Unicorn Marketing Agency. Kinabukasan ni naabutan niya si louis na kumakain ng agahan. Hindi malang lang siya nito hinintay. Galing siya sa garden at namitas ng roses upang ilagay sa center table. Kumakain ka na pala, bungad niya. Mabango at gwapong gwapo ang kanyang asawa. Mukhang may pinopormahan ito. Oo, madalas kasi tanghali ka ng gumising kaya hindi nakatahinintay. Kumain ka na, Kinuhugasan niya ang flowers na bagong pita sa lababo bago ilagay sa flower vase. Manang Mona, bakit po sobrang alat ng sopas? Nasobrahan po yata sa asin. Pati po itong puding, sobrang naman sa tamis. Healthy pong pagkain gusto ko. Napakamot sa ulo ang cook. Sir Luis, si Ma'am Kimberly pong nagluto ng sopas at puding. Pasensya na po, napatigil siya sa ginagawa. Ang sakit sa dibdib na pinintasan ng asawang pinaghirapan niyang lutuin Gumising siya ng maaga kahit puyat upang ipaghanda ito ng agahan. Tapos ganitong madidinig niya. Nakakabwisit. Kung hindi siya nagpahalata, inawat niya ang luhang nagbabadyang pumatak. Nakailang korup siya upang alisin ang namumuong luha sa mga mata. Pasensya ka na, Luis. Sa susunod babawasan kong asin at asukal, matamis siyang ngumiti kahit pa nagkukukot ang kanyang damdamin. Sa susunod ay laso ng ihahalo niya sa pagkain. Pinagalitan niya ang sarili sa masamang pumasok sa kanyang isip. Sige, healthy dapat ang kinakain natin. Kumain ka na. Tila baliwala lang dito ang sinabi. Umupo siya sa tabi ng asawa. Umugot muna siya ng lakas ng loob bago magsalita. Luis, gusto ko magtayo ng sariling negosyo. Coffee shop sana. Kimberly, pag-isipan mo ang mabuting sinasabi mo. Hindi madaling magtayo ng sariling negosyo. Sa tingin ko'y kaya ko naman. Umismid ang asawa kaya? Hindi mo nga kayang alagaan ng sarili mo ang anak mo? Kukuha ka pa ng panibagong problema? Tila tinara ka ng punyal ang kanyang dibdib. Walang tiwala sa kakayahan niya si Luis. Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang tingnan mong sitwasyon mo ngayon. Sa tingin ko, hindi mo pa kaya. At isa pa, bakit kailangan magtayo ka ng sarili mong negosyo? Tulungan mo na lang ako sa kumpanya. Mukhang hindi mo kailangan ng tulong ko. At isa pa, gusto kong makaalis sa anino mo. Lahat ng tao sa kumpanya alam na kaya mataas ang posisyon ko ay dahil sa napangasawa kita. Tumaas na ang boses niya, umiling si Luis. Bahala ka, huwag mo sabihin na hindi kita binalaan kapag puro kapalpakan ng kalalabasan ng gagawin mo. Tumigil lang sila nang lumabas si Nanay Delia. Sa halip na support ay palnalait ang nadinig niya sa asawa. Nasaan na ang mapagmahal na Luis? Tila ibang tao ng kasama niya Matapos kumain ay umalis na ang asawa, pati ang goodbye kiss ay nakalimutan na din ito. Lumipas ang mga araw at linggo, nasani na siya sa malamig na pakikitungo ni Luis. Siguri ganun talaga ang buhay mag-asawa, talagang nawawalang kilig. Pero wag naman siya mapalitan ng pagkamuhi ang pagmamahal niya para dito. Mas naging abala ito dahil sa farm na itinayo sa kabilang bayan. Halos hindi na ito umuuwi. Nilibang niya sa release ay tinayo niyang bagong negosyo sa tulong ni Dustin at ni Dorina, kasosyo niya mang ito sa business. Nasa planning stage palamang sila, papatunayan niyang kaya niyang magtagumpay. Dumating ang weekly report ng binayaran niyang investigador, mga larawang kasama ni Luis si Beauty sa farm at ang ibang kuhay sa restaurants. Malala yung ibang litrato. Alam niyang hirap makalapit ang investigador dahil sa higpit na security ni Luis. Isa ang malinaw, nagtatagpo ang dalawa. Hindi niya basta-basta sisitahin si Luis. Mag-iipon muna siya ng ebidensya bago ito kumprontahin. Ayaw niya masabihan na tamang hinala siya. Tinawagan niya si Alia. Hello Alia, naibigay mo bang regalo kong ballpen kay Luis? Ang ballpen na tinutukoy niya ay may built-in camera. Yes po, nagulat nga po't bakit may pa-ballpen kayo. Tinanggap po niya at last time nakitak pong gamit niyang pangpirma. Okay, may dumadalo bang babae kay Luis? Miss Kimberly, madaming kausap lagi sa Sir Luis. Si Beauty, nakikita mo bang nagpupunta dyan? Ah, Oo oh po, tatlong beses po. May interview po ulit si Sir Luis para sa magazine. Tapos yung isa po para sa YouTube channel ni Miss Beauty. Okay, salamat. Keep me updated. Ibinaba na niyang telepono. Biglang nagring ulit ang kanyang cellphone. Galing kay Tony ang tawag, ang investigador. Ma'am, send ko pong address na kinaroroonan ng asawa niyo at ng reporto na si Beauty ngayon. Hindi siyang nagaksaya ng panahon at nagmamadaling ang paalam sa nanay niya upang puntahan si Luis at Beauty. Mahuli lang niya sa aktong dalawa, magahalong balat sa tinalupan. Gigil na gigil siya. Halos palipiring niya ang sasakyan. Tumating siya sa restaurant. Nanginginig ang kanyang kalamna nang makita si Luis at Beauty magkaharap sa malaking table. Nagpark siya mismo sa harap ng mga to. Yari sa salamin ng kainan kahit kitang kita niyang paglapit ni Beauty sa asawa. May tila inalis pitung dumi sa labi ni Luis. Nawala na siya sa wisyo, lumabas siya ng sasakyan at sumugod sa loob. Inawat siya ng guard sa pagpasok ngunit walang makakapigil sa kanya kahit si Hulk pa dahil sa labis ni siyang hindi din niya kayang pigilan. Sumabog na lahat ng sama ng loob na kinikimkim niya. Dali-dali siyang lumapit at sinubunutan si Beauty. Malandi ka! Huwag mo landi na asawa ko! Kimberly, ano ka ba? Nakakahiya ka! Inawat siya ni Luis. Hindi lumaban si Beauty. Tila ito maamong tupa. At ako pa ngayon ang nakakahiya. Kayong dapat mahiya. Mang immoral kayo. Ginagago niyo ako. Muli niya susugurin si Beauty. Mabilis na naharang siya ng asawa at palabas. Huwag ka ditong mag-iskandalo. Kimberly, binabalaan kita. Mahigpit ang hawak nito sa kanyang pulsuhan. Bakit, Luis? Bakit mo nagawa kong pagtaksilan? Nakita niyang patuyang ngiti ni Beauty, lalo siyang naulol sa galit. Akmang babalikan niya ito kaya kinarga siya ni Luis palabas. Nagpupumigla siya, Pasensya na kayo. Bukas na lang natin ituloy ang shooting ng para sa opening ng coffee shop, sabi ni Luis sa babaeng nakasunod sa kanila. Doon siya nahimas-masan. Madaming tao sa paligid at may photographer at videographer at nasa labas sila ng Kimberly's Coffee Shop. Pinagpatayo siya ng coffee shop ni Luis. Ibinalibag siya ni Luis sa loob ng kotse. Hindi ininda ni Kimberly ang kamay na napipilipit. May kasalanan siya. Luis, para sa akin ba itong pinatayo mong restaurant? Hindi ka agad kumikibong asawa. Madilim ang mukha nito at kuyo mang palad. Ano sa tingin mo kung bakit lagi akong abalat halos hindi na umuwi? Gusto ko umawad sa birthday mo ang pagbubukas ng coffee shop. Pero sinira mo mga plano ko. Ipinahiya mo pa ako. Bulaw nito sa kanya. Pasensya ka na. Ang sabi kasi ng investigador, nakipagtagpo ka kay beauty. Mabalasik kang anyang nito ng magsalita. Nakakahiya ka Kimberly. Ipinalangin mo lang na mabayaran ni Matias ang lahat ng reporters sa tao sa loob ng coffee shop. Dahil kapag naglikang video mo at naging dahilan para hindi ko makuha ang Businessman of the Year award, malilintikan ka sa akin. So, ang coffee shop na pinatayo mo para sa akin, hindi talaga para sa akin kundi propaganda mo para mapanaluna ng award. Ganun ba? Biglang napalitan ng galit ang kanyang pagsisisi sa inasal kanina. Sa loob ng restaurant, lalong nagalit si Luis. Get out of the car! Napatingin siya sa labas. Nasa gitna sila ng highway. Malayo na din sa kinararoonan ng kotse niya. Ronald, huminto ka na muna. Bababa ang magaling kong asawa. Sir, kawawa naman po si Miss Kimberly. Mainit po. Bumaba si Luis ng kotse at minuksan ng pinto. Hinila siya nito palabas. Wala siyang suot na tsinelas. Nahulog niya sa restaurant ng buhatin siya ni Luis. Ibinalibag nitong pintong sasakyan ng mahila na siya sa labas. Umiiyak siya habang naglalakad. Bumabango ng galit niya para sa asawa. Hindi na siya aasa na maayos pa nilang pagsasama. Iba na kontratuhin siya nito. May nakita siyang convenience store. Sana may tinda itong tsinelas. Kinapa niyang bulsa, wala din pala siyang pera. Naiwan din sa kotse kanin ang dalang bag at cellphone. Kakausapin niyang bantay ng tindahan upang humingi ng pabor. May ibabalik na lamang niya ang bayad. Lumapit siya dito. Nakatutok ang mga mata ng staff sa TV kaya hindi kagad siya nadinig. Napatingin siya sa malit na telebisyon. Nakita niyang sariling nagwawal at sinsabunutan ng sikat na reporter na si Beauty. tinakpan niyang mukha at baka makilala siya ng staff ng tindahan. Malaking iskandal ang ginawa niya. Nakakahiya. Hindi lang para sa sarili ko, hindi para kay Luis at sa pamilya niya. Agad siyang lumabas ng tindahan. Naglakad siya sa gitna ng init ng araw. Manhid ng kanyang mga paa. May huminto ng maharurot na motor sa kanyang tabi. Akala niya yung masamang tao ito, inabot na lalaki isang helmet sa kanya. Miss Kimberly, binalikan ko po kayo. Tinaas nitong salamin ng helmet. Si Ronald. Salamat Ronald, sumakay siya sa likod nito. Balikan natin ang kotse ko sa coffee shop. Miss Kimberly, marami pa rin pong tao sa coffee shop niyo. Viral pong nangyari sa social media. Baka po mapagkaguluhan kayo. Huwag na rin po muna kayong tumingin sa social media dahil kinakalkal pong taong bayan ng buhay niyo. Kini na siya mibo. Numating sila sa bahay, nadat na niya si Luis na nagwawala. Kinagis nitong laptop at nakadurug-durug. Sinundan niyang asawa nang pumasok to sa kwarto. Nagsaling to ng alak. Umalis ka na muna, Kimberly. Baka hindi ako makapagtimpi. Masaktan lang kita. Luis, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Inagis nitong baso na may lamang alak sa gilid niya. Tumila po ng bubog ng basag na baso. Punyeta, Kimberly. Utang na loob. Lumayas ka sa harapan ko. Bago pa katang masaktan, minura siya ni Luis sa unang pagkakataon. Napatrasya't natapakan ng bubog sa sahig, hindi niya ito ininda. Gusto niyang makalayo sa asawang tila sinapian ng masamang espiritu. Nanilisik ang mga mata nitong nakatunghay sa kanya. Tumakbo siya palabas ng kwarto. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Nakasalubong niya si Ronald sa gate. Miss Kimberly, ano pong nangyari sa paa niyo? Tinignan niya ang paa at nakita niyang madaming dugo. Hinimatay siya. Mainam na lamang at nasa po siya ni Ronald. Dinala siya nito sa ospital at ito din ang nabungaran niya na siya ay magkamalay. ang nangyari? Miss Kimberly, tinahi po ang sugat niyo ng doktor. Huwag po kayo magalalat okay na po kayo. Inamin niya na lang po ang gamot para sa pagtiga ng dugo at sa kirot. maari na po kayong umuwi, ngunit hindi siya tumitinag. Ayoko umuwi. Galit sa akin ng asawa ko. Umalis po sa Sir Luis. Baka po nagpunta sa farm. Sige na, kailangan ka niya. Tatawagan ko na lang ang kapatid ko. Wala na po akong trabaho. Inalis na po ako ni Sir Luis nang malamang sinundo ko kayo ng motor kanina at ipinagamot ko kayo sa ospital. Pasensya ka na, nadamay ka pa. Hindi ka aalis, kukunin kitang driver. Sige po, kung kailangan po niyo ako ay hindi po ako aalis. Sana lang po'y pumayag sa Sir Luis. Nakauwi na si Kimberly sa bahay. Wala nga si Luis. Tinawagan niya to. Hindi ito sumasagot. San kaya ito nagpunta? Umupo siya sa upo ang nasa garden. Tinawagan na niya si Matias. Hello, alam mo ba kung saan nagpunta si Luis? Miss Kimberly, pasensya na po. Ayaw po niyang ipaalam kahit kanino. Matias, ano nangyari bakit galit na galit si Luis? Miss Kimberly, huwag na po muna magbubukas ng social media accounts. Pinagpipiestahan pong ginawa niyo ng mga netizens. Hindi po gusto ni Sir Luis na kumalat na dati kayong bayarang babae. Natutop niya ang bibig hindi ba nabayaran ng press para hindi maipalabas ang video? Ginawa po ni Sir Luis ang lahat pero po may naglabas po ng video niyo kahit nabayaran na lahat ng tao sa restaurant. Hindi ba pwedeng idemanda? Hindi na po matitrace ang nagpost. Dami account pong ginamit at useless na din kahit kalat ng video. At isa pa po, na disqualified na po si Sir Luis sa pagiging nominado para maging businessman of the year. Nakakita po ng butas ng mga niya dahil kung hindi nangyaring scandal ay check na panalo na sa si Sir Louis at pinaghirapan po ni Sir Louis para maging nominado. Pangarap po niyang makuha ang award noon pa. Okay lang ba si Luis? Nag-aalala ang tanong niya. Huwag po kayong mag -alala. Kaya po ni Sir Louis na solusyonan ng problema. Nagpapalamig lang po siya ng ulo. Miss Kimberly, ang coffee shop po na ipinatayo niya ay pilit niyang pinapatapos. Siya po mismo nag-conceptualize ng lahat. May nakahanda na rin pong marketing strategy na nakalatag Ibibigay ko po sa inyo ang detalye. Balitaan mo ko kung kamusta ni si Luis. Salamat, Matias. Naluha siya ng malaman ng epekto ng ginawa niyang iskandalo. Kasalanan niya ang lahat. Kinuha niyang cellphone at lakas loob na binuksan ng kanyang social media accounts. Viral nga silang mag-asawa. Million views at reaction ng video na pagsugod niya kay Beauty. Nakakagalit ang mga comments mula sa iba't ibang tao. Mabango ang pangalan ni Beauty habang siya hinusga ng mga taong hindi naman siya kilala. May mga masamang comment tungkol sa kanya ang netizens. Kilalang magaling na't na mabuting mamahayag si Beauty, hindi katakatakang panigan ito ng mga tao. Sa stress ay napatayo siya at naglakad-lakad, hindi niya alam ang gagawin. Dumami din ang followers niya, pati mga old posts niya ay naabot ng mga bashers. Miss Kimberly, deactivate po muna niyo account niyo. Hindi po makakatulong na makabasa po kayo ng negatibong comment mula sa mga taong walang ambag sa buhay niyo. Sabi ni Ronald, Saka lamang niya ito napansin na nasa likod lamang pala niya ito at saka lamang niya naramdaman ang muling pagdugo na sugat niya sa paa. Muling nagdilim ang paningin niya. Buti na lang at nahawakan siya ni Ronald. Agad na nagkislapan ng kamera mula sa labas ng kanilang bahay. Shit! Napamura si Ronald na makita nitong media na nasa labas ng bakuran. Napansin din niyang kislap ng kamera. May mga tao pala sa labas ng kanilang bahay at nag ng bagong balita. Pumasok mo na kayo, Miss Kimberly. Inilalayan siya ni Ronald dahil hindi siya makalakad. Nagpatuloy ang kislap ng kamera at binuhat pa siya nito upang makatago siya sa mga reporters. Isinara ni Ronald ang mga kortina. May nadinig silang komisyon sa labas. Miss Kimberly, huwag po kayong lalabas. Ako na pong titingin. Hindi siya makatis na hindi sumilip ng lumakas ang sigawan sa labas. Nabusesan niya ang kanyang amat si Lester. Nagsipasok ang kanyang pamilya nang maitaboy na ng security guard ang mga reporters. Dumating si Nanay Delia na bitbit si baby Jacob na kagad sumama sa kanya nang makita siya. Kasama ng ina ang kanyang tatay at lahat ng kanyang kapatid, natouch siya sa mga ito. Talagang hindi siya pababayaan ng kanyang pamilya kahit na anong mangyari. Ate, viral ka ngayon sa FB. Sikat ka na ate. Masayang bati ni Lenny. Nagkatingin na silang mga matatanda. Lenny, yayain mong mga kapatid mo't laruin niyo si Jacob sa nursery room. Madaming twist doon, ani Nanay Delia. Agad naman itong sumunod. Ayos ka lang ba, Kimberly? Asa ng magaling mong asawa? Bungad ng kanyang ama. Tay, wala pong kasalanan si Luis. Ako pong nagkamali kaya nagkaroon ng gulo. Nako, huwag mong pagtakpan ng asawa mo. Malamang, dahil sa selos mo, kaya mo nagawang sumugod at mangaway. Nagsasabi po ako ng totoo, ako ang sumugod ng walang dahilan at nagbigay ng kahihiyan sa kanya at sa inyo. Pasensya na po kayo, na kayo pong sabi niya. Napansin ng kanyang ina ang kulay pulang benda niya sa paa. Kimberly, ano nangyari sa paa mo? Wala po, may lang po akong basag na baso. Galing na po ako ng ospital. Tinatawagan ako ni Luis ate. Ang sabi, samahan ka na muna namin dito sa bahay. Tama nga siya may mga reporters na nag-aabang sa labas. Sabi nilang sa kanya. Tumayo lamang siya. Ayaw niya makahalatang pamilya na may alitan silang mag-asawa. Pumasok si Kimberly sa loob ng kwarto. Pinatulog na muna niya si baby Jacob. Tumatawag si Luis. Agad niya sinagot upang alamin kung kamusta ng ang asawa. Kimberly, wala ka ba talagang utak? Hindi pa tapos ang isyo mo ng pag-iskandalo. May bago ka na namang gulong pinasukan. Bulyaw ni Luis sa kabilang linya. Halos mabingi siya sa lakas ng boses nito. Luis, ano bang sinasabi mo? Humihinga ako ng tawad sa si iskandalong nangyari. Hindi ko naman alam na abot ng ganoon. Hindi ko sinasadya maniniwala na sana ako pero may bago kang kumakalat ng mga litrato. Sa pantahan ng lahat na may relasyon kay ni Ronald, grabing ginagawa mong pagkaladkad sa pangalan ng mga moya. Pati stocks so wala pang 24 hours, biglang bumulusok pa baba. Nasan ka? Mag-usap tayo. Ipapaliwanag kong lahat. Anong paliwanag mo sa magkayakap niyong pictures ni Ronald? Hindi kami magkayakap. Inalalayan niya lang ako dahil sa sugat ko sa paa. Kimberly, binabalaan kita. Tigilan mo paggawa ng gulo. Huwag mo kami ka rin sa kahihiyan. Binagsakan siya nito ng telepono. Agad niyang kinuha ang cellphone upang tignan ang sinasabi nitong kumakalat na larawan at viral na nga din ang video at pictures na magkayakap sila ni Ronald. Kailangan niya ayusin ang kaguluhan. Tinawagan niya sa si Elia upang magset ng press conference. Haharapin niyang problema at ipapaliwanag sa mga tao kung ano talagang nangyari. Pakaramdam niya ay si Beauty ang nasa likod ng paninira sa kanya hindi siya pwedeng manahimik na lamang at hintayin humupang balita. Nadadami ang pamilya at si Luis. Kilalang pamilya ang mga Moya, hindi niya dapat lumihan ang pangalan ng mga ito. Kailangan niya itong ayusin. Nagsabi din siya kay Ronald upang ihanda ang meeting room upang doon ganapin ang presscon. con. Maaga pa lamang idumating na si Alia kasama ang mga reporters. Kahit kailan hindi niya naisip na masasangkot siya sa ganitong klaseng skandalo. Mabuti na lamang at suportado siya ng kanyang pamilya. Nakahanda ng lahat. Kailangan niyang magpaliwanag sa publiko, lalo ng parte na may relasyon sila ng security ni Luis. Madaming kumakalat ng larawan nila online. Magkayakap silang nakunan kagabi pati ng pagbuhat nito sa kanya papunta sa ospital. Kahit ang pagbabantay nito sa kanya sa ospital, may kuha pang tila nagahalikan sila. Nagkaroon ng mga ito ng kulay. Samahan pa ng mga komento mula sa mga tao. Magandang araw po sa inyong lahat. Gusto ko pong magpasalamat sa pagpunta niyo ngayon. Magpapaliwanag po ako sa mga kumakalat na videos at mga larawan online. Naging malaki pong epekto nito hindi lang sa personal namin buhay, kundi pati na rin sa negosyo ng asawa ko. Inaamin ko po na mali ang ginawa kong pagsugot kay Miss Beauty. Hindi ako dapat nagpatala sa aking emosyon. Humihingi po ako ng paumanhin sa kanya. Saglit siyang natigilan, hindi siya sanay sa ganito. Panay ang gislap ng kamera na blankong utak niya Lumapit si Ronald at nagulat siya ng hawakan itong kanyang kamay na tila ba pinapalakas ang kanyang loob. Agad niya binawi ang kamay na hawak nito. Na-appreciate niyang gesture ngunit hindi siya dapat itong hawakan. Una po sa lahat, gusto ko pong linawin na wala po kaming relasyon ni Ronald. Matagal na din po siyang naninilbihan sa amin bilang head ng security. At ginagampanan po niya. Nagulat siya nang umupo si Ronald sa kanyang tabi. Kimberly, bakit hindi pa natin aminin ang relasyon natin? Matagal na natin itong itinatago. Nagmamahalan tayong dalawa. Nagimbal siya sa ipinahayag ni Ronald. Napaawang ang kanyang labi. Naglapitan ng mga kameraman kay Ronald. Teka Ronald, ano sinasabi mo? Wala tayong relasyon. Kimberly, alam kong dahil lang sa pera kaya ka nananatili sa asawa mo. Pero ako ang talagang mahal mo. Aminin na natin sa publiko na makalaya na tayo. Magsama tayo sa hirap at kinawa. Hindi kita pababayaan. Aalagaan kita. Napatayo siya. Sinungaling ka! Sinampal niya ito ng ubod lakas. Umugong ang bulungan sa paligid. Napatingin siya sa pamilya. Nakita niya si Luis sa likod ng media. Wala itong kibo kahit pinagkaguluhan ng press. Nagdatingan ng iba pang security upang paalisin ng mga tao. Nagkagulo na't hindi na niya alam kung anong nangyari. Tumakbo siya palapit kay Luis. Huwag kang lalapit sa akin. Maghiwalay na tayo. Kakausapin ka ng lawyer ko tungkol sa hatian ng pag-aalaga kay baby Jacob. Isa ka na lamang ina na anak ko. Tapos na tayo. Tinalikuran na siya nito. Agad siyang humabol. Luis, mag-usap tayo. Hindi totoong mga nadinig mo. Kimberly, gusto kong pilipitan ang leg mo sa mga sandaling ito. Magpasalamat kat may natitira pa akong konting awa sa'yo. Matagal mo na pala akong niloloko. Dito pa sa sariling pamamahay ko. Sagaw ni Luis. Luis, huwag ka maniwala kay Ronald. Wala kaming relasyon. Umiiyak at nagmamakaawa niya sabi. Sinungaling ka, Kimberly. Matagal ko nang napapansin ang tinginan niyang dalawang binabale ko. Ang laki kong tangang, maniwalang hindi mo ko magagawang pagtaksilan. Nagsisinungaling si Ronald. Kahit kailan hindi kita magagawang lokohin. Hindi na ako masaya sa relasyon natin, pero pinili kong manatili sayo. Tapos ganito'ng igaganti mo? Gagaguhin mo ko? Punyeta, Kimberly. Tumalikod na si Luis. Pinigil at tinawakan niyang braso nito. Tinulak siya nito. Bumalanda ang katawan niya sa sahig. Pilit niyang inabot ang binti nitong pahakbang ng palayo. Louis, huwag mo kong iwan. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Patuloy ang agos ng luha sa kanyang pisngi. Tila siya binagsakan ng langit at lupa sa matinding dagok na dumating sa kanyang buhay. Sagad hanggang buto ang sakit na kanyang nadarama. Hindi na kita mahal, Kimberly. Tapusin na natin ang relasyon natin. Ayon na kitang makita kahit kailan. Anong mangyayari kay ki Kimberly ngayon tila may gustong sumira sa pagsasama nila ni Luis? Dahil sa nangyari, tuluyan na kayang masirang kanyang pamilya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.